Mga pangunahing balita. Dump truck ng araro ng mga sakyan sa Daragal Boy. Rider patay. Lalaki sugatan sa pananaksak ng kanyang kapatid at kaibigan nito. Suspect na dating media personnel tumakas. BFP Legazpi to the rescue sa lalaking na stuck sa itaas ng puno ng nyog. At edukahon kits ng Department of Education ipinamahagi sa mga paralan sa Masbate. Project Pagbangon inilunsada. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat niyong malaman ngayong Huwebes, ika-9 ng Oktubre. Patay ang isang motorcycle rider sa Daraga, Albay matapos na mahagip ng dump truck na nawalan umano ng preno. Palis na daw sana ang biktima nang madamay pa sa insidente. May report si Mel Moral. Apat na sasakyan ang inararo ng dump truck sa barangay Anislag, Daraga, Albay mag-aalas 7 ng umaga noong Martes, October 7. Patay sa insidente ang rider ng isang motorsiklong nadamay. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Edgar Azutea, habang tinatali ng biktima ang kanyang mga pinamili sa kanyang motorsiklo, nawala naman ng preno ang truck na nagresulta sa naturang disgrasya. Naisugod pa ang biktima sa ospital subalit binawian rin ng buhay habang ginagamot. Admitted naman ang driver na nahila niya talaga dahil nga doon sa iniisip niya kasi mataas, ang akala niya walang tao. Kasi mataas baga ang dump truck. So yun, ini-expect na may tao pa lang isa. Sa ngayon, hindi pa umano nakakapagdesisyon ang pamilyang naiwan ng biktima kung magsasampa ng reklamo laban sa suspect. Kinausap po sana namin na kung pwede makabigay ng statement para sampahan ng kaso yung driver. Subalit, nakiusap naman sila na mas priority nila na bigyan muna ng time yung kapamilya nila na maayos. So then, yung may-ari naman ng, according naman sa kanila, yung may-ari daw ng dump truck, nag-reach out naman sa kanila to lend their help kung ano ang, nasa kanilang usapan na po yun. Basta po kami sa PNP, we are ready anytime, pwede po kami mag-file ng kaso. Pansamantala naman na pinalaya ang suspect matapos ang reglementary period. Nakaburol na rin ng biktima sa kanilang bahay. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Sugatan ng isang lalaki matapos nasaksakin ng kanyang nakababatang kapatid na dati umanong media personnel. Matagal na raw na may alitan ang dalawa. Damay din sa pananaksak ang kaibigan ng biktima. Nagbabalik si Mel Moral. Nauwi sa pananaksak ang matagal nang hindi pagkakaunawaan ng isang dating media personnel at ng kaniyang kapatid gabi noong Sabado sa Barangay Peña Francia, Daraga, Albay. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Edgar Azutea, biglang sinugod ng lasing na dating media personnel ang kaniyang nakatatandang kapatid sa bahay nito na nooy nakikipagkwentuhan naman sa isang kaibigan. Nagkadiskusyon umano ang magkapatid na nauwi sa pananaksak ng dating media personnel sa kanyang kapatid at sa kainuman nito. Matapos ang insidente, kaagad na tumakas ang suspect. Anong may tinamaan na ata ang isa nito, yung tinamaan yung kapatid niya, yung kapamilya po nag-report agad sa atin. Kaya, kaso padilim na po ito, kaya pag hot pursuit namin, hindi na namin naabot ito si suspect. Parehas po ang dalawa may tama sa katawan nila. Multiple stab wound. Sinampahan na ng 2 counts of frustrated homicide ang pinaghahanap pa ring suspect. Na-file na natin kahapon, so sasagot din siya dito. Bibigyan siya ng pagkakataon na sagutin ang complaint sa kanya. Then, of course, sabi ko nga, titimbang-timbangin ang prosecution niyan. Pag nakita ng probable cause, of course, i-recommend yan for trial para labasan siya ng warrant of arrest. Hantayin natin na lumabas yung warrant of arrest niya. At pag may hawak na po tayo, kahit saan po siya pumunta, habulin po natin siya para panagutin sa ginawa niyang kasalanan. Nagpaalala naman ang otoridad sa publiko na hindi kailanman solusyon ang karahasan sa anumang pagtatalo o hindi pagkakasundo.
Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. To the rescue ang mga kawani ng BFP Legazpi sa isang lalaki na nahirapang makababa sa punong ng nyog. Nabalian daw ang biktima habang nagtatanggal ng mga dahon at bunga ng nyog. May report si Rose Bilista. Sa cellphone video na ito, makikita ang pagsagip ng mga tauhan ng Bureau of Fire Protection o BFP Legazpi sa isang 19 anyos na lalaki na nahirapang makababa sa puno ng nyog sa sitio Pangyawan, Barangay Taysan, Legazpi City kahapon. Ayon kay Senior Fire Officer 2 Norman Andes, kaagad na nagtungo ang kanilang mga kasamahan sa lugar nang maiparating sa kanila ang insidente. Nabali daw kasi ang kanang braso ng biktima habang tinatabas ang mga dahon sa tuktok ng nyog. Nakahingi naman ng saklolo ang biktima sa kanyang mga kasamahan. Yes, nang dumating ang ating mga personnel doon ay inassist din ng ating rescue team na may baba yung lalaki at agad naman siyang idinal doon sa may ambulance para i-assess ng kanyang ang kalagayan at napag-alaman din na yung binata ay mayroon pala siyang shoulder fracture sa kanyang right shoulder. Sa ngayon, nasa ospital pa din ang binata na patuloy pa ding nagpapagamot. Para po sa publiko, para maiwasan natin ang ganitong mga insidente, ay siguraduhin lang po natin na sa lahat ng bagay na ating ginagawa ay laging nasa ayos ang ating ginagawa at maging ang ating kondisyon na nasa tamang kondisyon tayo kapag may mga ginagawa tayo sa ating pang-araw-araw na gawain. Yan, para makaiwas din tayo sa mga anuman na disgrasya. Siniguro naman ang tanggapan ng BFP Legazpi na handa sila sa pagtugon sa mga emerhensya kaya walang dapat na ipag-atubili ang publiko. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Susunod, bomb threat sa Bicol University, fake news ayon sa PNP. At inflation sa Bicol, tumaas noong Setyembre. Pagmahal ng presyo ng karne ng baboy at sibuyas, ilan umanaw sa pangunahing dahilan ng uptrend. Yan di ba pang balita sa pagbabalik na Bicol Online TV. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Kinumpirma ng PNP na peke ang bomb threat sa Bicol University kahapon matapos na walang makuhang anumang pampasabog sa isinagawang K9 search. Balik face-to-face classes na rin ang mga mag-aaral sa naturang universidad. May report si May Encinares. Kinumpirma ni Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Jr. na fake news ang bomb threat sa Bicol University kahapon. Sa isinagawang masusing inspeksyon, walang anumang pampasabog na natagpuan sa BU East, West at Daraga campuses na tinukoy na tinaniman ng bomba. Sa kabila nito, patuloy ang ginagawang investigasyon ng otoridad para matukoy at mapanagot ang nasa likod ng pagbabanta. Ang sinumang mapapatunayang may sala ay mahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Nung araw din yun, kasama po ang Regional Anti-Cybercrime Unit 5. So nagkandak po ng nagkandak silang exploitation and preservation ng evidence yung nakuha po ng sender. Mag-aantay lang tayo ng result. Kasi ang mga post at ang mga account natin is parang may sariling identity yan. Hindi tayo makakagawa ng anumang account kung walang pinagsimulan na true identity. Malalaman natin kung sino po talaga ang nag-post nun dun sa Facebook account ng BUC. Dahil sa magkakasunod na bomb threat sa mga universidad, may mungkahi naman ang hepe. Siguro kailangan din lahat ng estudyante at lahat ng empleyado man or security guard and to include kung sino man po yung madalas na nandoon sa isang establishmento is mag-join po sa mga drills na ginagawa po. Usually, mapapattern din naman natin yan sa ginagawang earthquake and fire drill. Kasi yan po is during sa ganyang mga event, at least kahit papano po, kailangan din ng alarm kung may capacity man lang ang isang establishmento para mag-hire ng K9, mas maganda po siguro. At yun po siguro yung ID system, lahat ng papasok at least may ID. Ngayon kung sakaling hindi kilala, kahit paano mag-iwan man lang ng ID. Samantala, balik face-to-face classes na ang mga mag-aaral sa naturang universidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares. Tumaas ang inflation sa rehiyon noong September 2025 ayon sa PSA Bicol. Pagtaas ng presyo ng karne ng baboy at sibuyas, ilan lamang daw sa dahilan ng mabilis na paggalaw ng inflation. May report si Angeline Dagta. Umakyat sa 1.1% ang inflation rate o ang bilis ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa Kabikolan noong September 2025 ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA Bicol. Batay sa datos ng ahensya, mas mababa ito sa 2.8% na inflation noong September 2024 pero mas mataas naman sa naitalang inflation rate noong August 2025 na nasa 1%. Pangunahing dahilan ng pagtaas ng inflation sa rehiyon ay ang pagtaas daw ng presyo ng mga bilihin sa restaurant, cafes, karne ng baboy, rentals, pelagic fishes at sibuyas. Sa mga probinsya, ang Catanduanes ang nakapagtala ng pinakamataas na inflation na umabot sa 2.7%, sinundan ng Albay at Masbate na may 1.7%, 1.3% sa Camarines Sur, 0.3% sa Camarines Norte at negative 1% sa Sorsogon. Inis mo yung mga number of families or households. Sila yung pinakamahirap. No? Kasi we group them into decils in 10, no? 1 hanggang 10. Yung bottom 30, the first 3 no, sa baba, kumbaga sila yung pinakamahirap. So, yun yung kanilang, kumbaga, nabibili, yun lang yung kanilang commodities na usually binibili ang services nila. Mama-affect sila kung yung mga commodities na yun, kinukonsume din nila. Sila mag-group
grooming, di ba personal care, wala naman na hindi nila yung priority. So favorable, basic lang talaga. Samantala, sa datos pa rin ng kagawaran, pumalo sa 1.9% ang average rate ng inflation sa rehiyon mula January hanggang September 2025. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Angeline Dagta. Namahagi ng Edu-Kahon Kits ang Department of Education sa mga paaralang sinalanta ng Bagyong Opong sa Masbate. Bukod dito, inilunsad din nila ang Project Pagbangon para makatulong sa mga mag-aaral sa lalawigan. Narito ang buong ulat. Namahagi ng Edu-Kahon Kits ang Department of Education sa mga mag-aaral sa Masbate na lubhang naapektuhan ng Bagyong Opong. Kabilang sa mga nahatira nito ang Jose Zorbito Senior Elementary School at Masbate National Comprehensive High School na parehong nakatanggap ng tigli 50 Edu-Kahon Kits, habang 75 naman ang naibahagi sa Agaton na Aban-Abas Elementary School. Ilan sa laman nito ay school supplies, modules at hygiene kits. Meron din tayong binigay na additional na 100,000 sa Masbate Province, 100,000 sa Masbate City para sa pagbili ng itinatawag natin na Edu-Kahon. Sinisikap din ng ahensya na madagdagan pa ang ipapamahaging Edu-Kahon Kits para sa iba pang paaralan na naapektuhan ng Bagyong Opong. Sa mga kasamahan kong guro, school head, officials ng DepEd Masbate City at Masbate Province, at tayo po ay nakikisama sa inyong kalungkutan na dinaanan kayo ng malakas na bagyo at maraming nasirang gamit. Ito po ay ang DepEd naman po ay gumagawa ng paraan para kayo ay matulungan. Kahit papaano meron na tayong mga initial release na amount para sa inyong paaralan, although that is not enough. Samantala, kamakailan lamang ay inilunsad ng DepEd Bicol ang Project Pagbangon na layon pa ring makatulong sa mga apektadong mag-aaral. Bukas ang ahensya sa mga nais magpaabot ng donasyon gaya ng cash, damit, kumot, pagkain, school supplies, hygiene kits at iba pang mga essential needs. Maaaring dalhin ang mga donasyon sa HRDD-NEAP Region 5 na matatagpuan sa kanilang pangregional na opisina sa Rawis, Legazpi City o sa mga designated drop box. Sa nais magbigay ng cash donations, maaaring makipag-ugnayan sa mga numerong makikita sa inyong screen. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Elianzon. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Elianzon. Salamat.